I'm a rider, provider, bring the heat, girl. I will bring the fire. Hello guys! Welcome back to my channel, Motogen RM. Dito ako ngayon sa Dagupan. Mayroon tayong sinervisan na magdadialysis. Sa ngayon, habang inaantay ko yung nagdadialysis, may good news po regarding po dun sa mga na-aksidente. Ngayon po ay natapos na po yung operation ni Ronalyn Rapelo. Ngayon po ay susunduin natin siya sa trauma hospital. Nag-text na po siya sa akin, tapos na raw yung billing. So nag-volunteer naman rin po ako na sunduin siya para ihatid muna sandali pansamantala sa San Fabian. Titignan natin kung kailan sila uuwi ng Infanta. Ayan. Guys, dito na yata tayo. Ito na ba yun? Dito na tayo. Ayan. Teka lang. Kailangan lang natin i-text siya. Sabihin natin nandito na tayo. Ayan guys, nakikita ko na sila. Nakikita ko na si Ronalyn. Babayin natin sandali. Ay, ang nga kailangan islingnan. Dudua kayo? Inuwi pa yung isa. Bumibili lang yung gamot natin kanina doon. Kaya dalawa, tatlo. Ito. Baka yun, oo yun. Kasi doon ako nagtanaman nito. Magkano namawag yung building nyo? 750,700. Pat yung ginamit doon, dito na ginawa. Tapos na sana. Wow, Yung ginamit sana na lalagyan dito, masulang na sana. Sabi yung bumibili siya ng gamot. Is shading mo nandun pa? Doon na siya sa Kailan kayo uwi na yung Infanta? Kasi bukas pupunta pa kami dito. Ay, may kwento, may check-up pa, follow-up check-up pa. Bukas. Dito ka lang Ay, muna sa pala. Lunes pa pala. Lunes. Oh, may bagyo yun ah. Ingat kayo, may bagyo yun. Sana hindi na dumapo, pero... Sana. Kasi napangalan ko pa yun. Sa pangalan mo? Ano ba yun? Pangalan ko pa, Rolly pa. Ha? Rolly. Kaya kinibisihan ko ng mga friend ko sa Facebook. Masakit. Nararamdaman yung sakit na yun. Mabigat. Hindi naman kuya, pero parang may ano. Parang daming kumakagat. Pero si Daniel ngayon, nung balita sa kanya, Inuwi na daw kuya. nandun na sa Infanta. Ito. Ay, teka lang. Yung binibini ko ni Roxanne. Yan yung tayo niya kuya. Ito yung binigay ni Roxanne. Oh. Roxanne, nandito na yung pera mo. Pera ni, ni Ronalyn. Oh, mamimit ko na si Remilyn ngayon. Kaya-kaya niya naman na balansin yung katawan niya. Kasi siya po yung naligo magpunta. Ah, naligo na siya. Ayan.
Tara, tara, tara. May mapaparadaan tayo doon. Meron po. Ayan guys, so dito na tayo. Dito na tayo sa Minaro na dito. Oh. Magandang umaga po sa ating lahat. Hey, Maria. Yuyo po ka lang. Aray. Oh, gawin tayo yun. Gawin tayo dyan pantan. Cak DJ, kuha, nagitulog tayo DJ. Ngayon nakamotor kami. Bamba na, pasigod na ganda. Wait. Wait, nga ta, patakbit ito na ko. Punta namin si ading niya, si Remilyn. Tapos mamaya papaalam na rin ako, huwi na. Ay, siya na to, tumaba na yata. Kumusta ka? Ilang buwan na yung tahi niya? May isang buwan na ba kayo rito? Wala pa? Sa mag-iisang buwan sa 7 po. Kasla banking ngay sir no magmag na ito banking ngay kasla Okay, sa simigay. Apa, ngim na x-ray data. ko dito kano na paggamin natin ni grabe ko na jay pagipailutaw iso nga di na pinalpas nga ko isubli man ng bigat na las na kanon dito gamin na lamisan kano dito yung nga nalaeng naturat natin bukot kun dito intikas to na medyo paanda ba nakuha nga yung nagsuupan na iso nga ilutin na Pero dito yung awan ti tama na ta likod na. awan Dati laan. data dito lang baga daki di nga napay dito yan Ay, so natin magbagada. when Guys, yung mga bali-balita noon na yung sa tatlo na akala nila may namatay daw na isa. Ayan, buhay na buhay siya. Tapos yung isa, si Daniel, nakauwi na. Ayan. baka dati di ka nung tayo niya dito yung mga kaslang karong kibay baro ko mo kasi nga ko problema dagi kan anak ko ni kay kaiso na nga binma daktil dam ang pagpadaktil ni idan nga kakastuyan ng rugi babasi dato tatada lang nga naranasan ti kastoy nga rigat ti yagda kadang rigat ni nga ko kanya dato kasano nga rug kinarigat ti biyagan ayan da pwede mitong ako nga nga rug ano sa niya anak ko tahan tayo mga pagayakan yung mga nagayakan ano sa tayo Di, nagpasalamat lang ito nakaligtas da amin. Nya. At sa mga lahat po ng tumulong sa kanila, ayan po, mga nasa abroad, mga nasa Baguio, yeah. Salamat sa inyong lahat. Ayan po. Okay na sila pero si Remilyn, medyo malaki pa rin ang gagastusin niya. Malaki yung naging bill niya doon sa trauma. Malaki pa rin yung magiging bill niya ditong susunod na 3 buwan. After 3 months. After 3 months, kakailanganin pa rin niya ng malaking halaga. So kung may meron pa rin may bibigay na tulong sa kanya, please lang po. Balit gagawa rin ho tayo ng isang charity para sa kanila. Charity event po ng mga ka-riders natin dito sa Pangasinan. kasi ko na nga talaga itin mantin daan balansa kaya nakon kung nga ro bagong tanak pa nga ro dito nurse idi ka bakit nurse nga ma'am may pagbabago pa kaya ang isip yung anak ko kung bakit anong pagtingin mo sa kanya baliw ko na ay gusto mo bang mababaliw yung anak mo kaya ganyan ko ay hindi ma'am ko na ganyan lang kasi yan dahil naalog yung utak niya ay medyo pamanan dyan lang pabasit Nalaganan ba na yun? nalaganan ti aangyo sa manan
Kasi nyo ti anos nga ng pagpadakil kanyayo hang kayo nga nasakitan di babasi kayo tataki din nga balasan kayo nito tataki mo tinapaspasama kayo nadisigrasya kayo mo tan kumamot no adamo kapipidot na alay hindi tayo paagas kayo takuan kastoy nalaka lang ata kuno kumaga awan talaga sa utang amin nga isiribit iti talon min bag kumano nalawa mo tinataltalong ko na hanunay tapos umanay lang awa bag lang ang pangbibiyag ko ti pamilya isulang ito sa nakuha kami kita studio dito nakukulag sa sangit tiri na nga ako mga dya maayay ko Bata tata makaangas na tinasyatan tanin nakaligtas damat aminin adya lang gastos yang nakaligtas niya so nga ako dawat tayo nga dupay kung matitumulong kanya tayo kuno gawid kayo gibaga kayo no nyalaan niya damat agbayagan at anay adamat agor ore kanya kijay kuan region 1 salamat asay nga ganyamanan mi sir ta datang nga maanos nga nang nasyat mati amuyo naglagan tiri nak nga nakatulong kanyayo kami ni ka edad na dagi anak ko lagi toy so nga kaslama kuan mo di pusok nga mangtulong kanya da no jak amo nga do no anak ko dagi nangyari kajak amo no kaya garamid di kaste nga kwa ang kumata mo pagpilpilutak no nangyari anak ko dagi sa kastoy ay apo nasyat langan ta na kuan nakakuha kay maikat to pa deta ko adati papahid mo ta anda sir wen ore na ikam lata niya anya handak nga rin bayagan niya sa ayun guys, ihatid ko na si Ronalyn. Dire-diretso pa rin yung pagre-recover nila. At si Ronalyn medyo malaki pa rin ang pangailangan niya dahil after 3 months ibabalik siya sa trauma para tanggalin yung stainless niya. Ayun guys, maraming salamat. At ngayon may message lang ni Ronalyn na nagpapasalamat. Pasensya na raw lalo na sa lahat ng mga tumulong. Hindi na siya makapagsalita dahil talagang speechless siya, na-overwhelm siya sa mga nangyari, although talagang napakasakit yung gastos, pero napakalaking bagay naman po yung naitulong dahil kung wala po yung mga tulong na yon hindi rin po nila alam kung ano ang gagawin nila. Sa akin naman guys, ginawa ko yung part ko bilang kagaya ng sinasabi ko nga kanina, ginawa nila akong naging mabuti pang tao. Masaya ako dahil sa mga bagay na ganun, sobrang gaan ang pakiramdam. Feeling ko nagiging anghel ako. So guys, salamat sa lahat. Mission accomplished. Pero hindi pa dun magtatapos ang magaganap na tulong. Tutulog pa rin pa natin to sa ating mga riders. Sana'y matulungan pa sila dahil mayroon pang susunod na gagastusin yung bata at ngayon namomroblema na sila. Ngayon pa lang namomroblema na sila na kung paano na naman mga ngalap ng pera para dun sa another operation ni Ronalyn. So yun lang guys, maraming salamat. At sa wakas itong episode na to nakapag-mission accomplished na tayo. Kung maalala nyo, mapapanood nyo yung sa ibang vlog ko. Ayan, andyan yung part 1, part 2, part 3. Hanggang ito na yung part 4 at ito na po yung mission accomplished natin. Dahil
nakaligtas na yung 3 bata. Yan guys, thank you, thank you.